Alay, pistulang guba. Napasok ko, pistula. Dito, lapit nang maluto, guys. Lutong-luto na talaga siya. Come on, let's go si Dada. Go ahead. Yeah, they're here. Dada Rock. Good morning, Philippines! Hi, good morning. Let's go downstairs, Rox. Come here. Roxy, go down. Come. Come on, good girl. Okay, good morning po sa inyo. And I'm going out to get some for my ASNR. And yeah, so yun. And also I will call my husband soon. Hindi ko alam kung bakit hindi tumawag. Pagod yun, guys, kasi nagtrabaho kahapon. And pasalamat lang ako sa inyo, guys. Tammy is always want to do giveaways. Okay? Hindi ko pa alam kung magkano yung ano niya, pero parang mas malaki pa ata sa the previous giveaways na ibigay namin. Okay? So yun. And punta muna ako sa grocery store. Before that, I'm going to call my baby. Tammy, give me some cash. Yeah. Iniwan niya yung cash. Sabi ko, wag mo nang iwan dito. Gamitin mo muna yan. Iniwan talaga dito. So, dalhin ko yan. Kararating ko, guys. I got pizza. Oh my God. Hindi na siya mainit. Kailangan ko pang initin. Pero okay lang yan. Kakainin natin yan. Magmumukbang tayo, guys. Pizza mukbang. Kunin ko lang yung laptop at saka karating ko lang. Gutom din ako. And after this, guys, magkakat ako ng grass. Yep. Ito, guys. Ganito yung life kapag may ginagawa. And also, yung guys, maganda ngayon magkat ng grass. But I need to film first. I-film ko lang ito. Kakainin natin while it's a little bit hot. Ito. Mukbang tayo. And, so yun. Imumukbang natin siya. And I will be right back. Makikita niyo ito, guys, sa isang channel ko. Doon tayo, okay? Sa isang channel ko. Tapos na akong nag-mukbang. And, yun. Obviously, yung pizza is ang dami. So, hindi talaga yan matatapos. Mandyan pa ay. Tatlo lang yung nakain ko. Hello? Hi, what's going on? You hear me? Yeah. I got no speaker. I'm trying to get my ass out of here. You still there? Yeah. What are you doing? Well, I had to pack her. I had to make her lunch. Ibabasahin ko yung nag-share ng video ko na nilagay ko. Hindi ko talaga masa-shout out lahat ng nag-share ng video ko. Ngayon, kung ano man yung nakikita ko, yun lang yung babasahin ko, guys, sa Susan Caniedo. Ikaw ang ibigin ko. Timmy GC. At saka si Nita Suarez. At saka si J. Antonio. Thank you so much for sharing my my video link sa Facebook at saka sinishare ninyo sa wall ninyo. Thank you. I really do appreciate it. And yes, thank you. Hello guys. Kaano lang po, guys. Ilagay natin itong pizza sa nagbihis ako ng ibang damit. Naka-yellow ako kanina actually dahil galing ako sa labas. Ano na ngayon, 7 o'clock na, madilim na. And ilagay ko lang ito sa bag. Ilagay natin ito sa ziplock bag. Wala ko. Ang daming guys. Nakuha na yung dalawang Sarap ng pineapple. Ito yung ginagamit ko para yung pagkain ko is parang ganun. Sometimes hindi ko siya ginagamitan kung nagmumukbang ako, pero ba? Yes, good morning, good afternoon sa inyong lahat dyan. Alay, pistulang guba, napasok ko, pistula. Dito sa bangag. Mainit pala dito sa bangag. Naku, goodness. Kailangan pang lutuin. Oh my God, ang init niyan.
Cold water, cold water. Kailangan ng cold water. But anyway, yan, nakapula yung lips ko ngayon at nakapula yung jacket ko kasi maginaw. Yung lips ko is pula siya dahil nagpi-film ako guys ng ASMR. So as you know that ASMR is like filming just your mouth under food. This morning kasi, mga 2 o'clock, 1 o'clock na ako na tapos kasi may mga kalaro akong mga friends, ganun. And then 2 o'clock, tinawagan na naman nila ako, ganun. Yan. Ganyan kasaya yung mga kaibigan ko. Walang kupas na usap-usap. Inano ko lang ito guys. Minawash. Pinapahiran. Hindi ko pa naano itong buhok ko. I think yung plano ko is hindi na ako mag-ano guys, magbabayad ng tao para mag-trim lang. I think after kong maligo, mag-ano na lang ako. Yung parang ganunin ko lang yung ulo ko at saka while basa yung buhok, ako na lang yung puputol. Trim lang naman kasi gusto ko naman din yung pataasin yung buhok ko. So, tataasin na lang natin guys. So, ako na lang yung mag-trim. So, guys, paa siya ng baboy guys. So, yan, maganda din ito, crispy pata. Pero, i-roasted ko siya, roast pork. So, yun. Ibuboil ko lang siya, lagyan ko siya ng salt, pepper, soy, and lemongrass para mabango. So, yun. Para bukas, okay na. Lemongrass. Maliit na lang yung lemongrass ko. Ang ginagawa ko kasi pag yung itong mga lemongrass, yun, ito lang yung mga ginagamit ko. Yung ito. Sinisit ko siya. Kinakat-kat ko siya. Si Dimples. Si Dimples. Ang bango. Bango talaga ng tanglad, oy. Lagay ko siya doon. Ganito yung tanglad kami magtanglad, oh. Irorolo. Diyan. Isipan ito talaga. Ibubuhay lang naman talaga natin to para lutong-luto. Pero dapat lagyan natin ng pangpalasya. People. And then, later on, ang gagawin ko is mag-cut ng broccoli rub. Kasi ang paborito ni Taming broccoli rub. Ako nga, pati bulingita ko kilay, majugay pagkilay. Dili ra ba, Jud? Dili ra ba, Jud? Nagkaon guys, si Sis Mia may kinain. Wishy. Nimpilit si Mia. Saka guys, nagluluto din ako ng roti sirilok. Ino si Zay, ito lagi. Ay, si Baglet Film sa... Good morning pala sa inyo. Today is Monday. Hindi pa ako naliligo guys kasi meron akong mga kinausap, nag-usap kami ni Sis Mia and also, tignan natin ha. Yeah, and katatapos lang namin actually. And ito, malapit nang maluto guys. Lutong-luto na talaga siya. Rotisserie, luto na siya guys. Masarap ito i-ASMR. Mga ganitong size, kainin, ganyan. Hala, uy, ang sarap niyan, uy. Hindi ko ito kakainin. Kakain ako nito, pero dadalhin ko ito bukas sa bahay ng biyanan ko. Kasi today is Monday. Supposedly, Tammy is here. Pero hindi siya makapunta dito kasi may inaisikaso lang sa ina niya. So, yun. And meron lang silang mga appointments, doctors, and stuff. So, yun. And, yan. So, and also, magluluto ako ng broccoli rub. Dalhin ko bukas to my baby. And yeah, Tammy is probably, he will love this. He like this rotisserie thing. So, dalhin ko to sa kanya. And so, yun. Super crunchy ito. Maganda sana ito kapag dalhin ko ito. You know what? I'm going to the other house. What if I'm going, What if I'm going and then I will bring the dog? Tignan natin kung aalis ako. I'm going to call my Tammy. Let's see guys kung aalis, pupunta ba ako doon sa isang bahay or hindi tonight.
Kasi hindi ko alam. Pero tawagan mo na. Anyway, hi po sa inyo. Late na akong nag-ano guys. 3 o'clock na. And kasi na-busy. Okay, right now, I'm going to take a shower. Mag-shower lang ako guys. And then, I think I really, like, I'm going. Para naman may makain yung banana ko. Yung wala na time siya magluluto ba. So, kailangan ko talagang maligo and then leave here. Yep, so yun. And then I will bring the dog. Right, Rox? Tapos na akong naligo. Binali ko lang ito. And, yeah. Wala silang kamalay-malay na isama ko sila, guys. Yan. Are you ready to go? Wala kayong kamalay-malay, ha? Hubs! Umiiyak talaga yung bagtibag ko. Bigyan ko muna ng treats. Bigyan ko sila ng treats. Iniwan ko sila ng maraming pagkain. May iniwan akong pagkain dito. Ang dami. Yeah. Do you really wanna go? Are you ready? Are you ready to see Dada? Oh my God. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Okay, let's go. Okay, I guess I'm going. Yep, ito yung lechon. Ayan. Sige, let's go na. This is a food and you cannot have it. This is Dada's dinner. Ilagay natin sa front yung food. Yan. Okay, are you... Tignan niyo dyan. Tumitingin ka lang dyan. Ba't tumitingin ka dyan? Yung nagwiwi si Misty. Good girl. Okay, let's go. Okay, come in. Let's get in. Come in, let's go see Dada. In, go inside. Roxy, you're a good girl. You're a good girl. Okay, we're gonna see Dada. Tignan niyo si Roxy. Sumakay lang. Okay. Garage, i-open na. Basa pa tong buhok ko, guys. Gusto ko lang talagang maligo. Fresh. Kasi ayaw ko nang maligo doon sa isang bahay. I'm going to see Dada. Yeah. Yeah, we're going to see Dada today. Okay, let's go out. Roxy, your face. Roxy, sit down, baby. You sit down. We're going to see Dada. You sit down. Okay, guys. I will see you guys, I guess, later. Drive muna ako kasi maulan din, guys. It's kind of raining too. So, yun. And I think I'm gonna stop to get some gas. I need to do that. Okay, Rox? Rox. We need to get some gas. Baby. Sit down, baby. Sit. You sit down. Dada. Hello. Hello. Hi. Hold on, hon. Just left the house. I can't move raining like rain. Most of it. Yeah, it's raining hard. What? Take the puppy. Yeah, they're here. Puppy, puppy. Dada Rox. Puppy. Puppy, Dada puppy. Rox. Her nose is in the window. I open it a little bit Yeah. before she threw up. She like it window open. I don't struggle to put her in. I said, "You wanna see Dada? Come in." She run and jump. Really? She ran and jumped right in the car. Yeah, I said, "Do you?" She went to do this.